naman sa pagto. Din kayo na panahuna, nagkanta kayo ang guest. Nagkaroon si Father Abby dire sa may maghatag kayo ng dugang pagtagad sa reproductive health. O si Commanding Chairman, Brother Candido Dudong Balonos, o mga religious leaders. Sabi nagkaroon, naapod ang mga representante, si Brother, kapatid Elmer Enolba, si Presidente sa Catholic Faith Defenders, si Brother John Gino, upang pa na mga isulat ng pangalan gusto mo na kaya upay-upay ka nakatalang kayo sa Radio Ukay Broadcast Center. So, ganun kayo, atong din sa paghatag kayo ng pagtagad from Luzon, Metro Manila, sa lugar pa rin nag-gikan sa nanggaling sa Sugon. Yes. Dahil Ano ko lang NGO, no? ha? Ay, ang by birth from Bulacan. From Bulacan. I see. So, ganun kayo, sa tagahan na ito, og 5 minuto, compact, may tungkol sa pagtagad ni Father Abby sa RHB karong panahon na ganyan mga aksyon para tanan makasulti din sa itong tulungan ang timbangan sa tagpo sa Bawang Radio Ukay. May buntag sa tumasok din Kuminaw, Brother Alto, may buntag sa itong mga kubanang niya karon dinhi, sa labi na kang kadalayan na minaon, sa itong mga kasilinganan, tamas matos pagsibya sa Radio Ukay. Os muna mo, welcome sa tulungan sa timbangan sa pagtuo, nga pipila ka minuto, mag-uban ka, ang sisgutan, kanya sa importante kayo, may tungod sa RH Bill, na sikat kayo from Brother Alto, tungod kay daghang mga sektor na nagluso na ini, nga aprobahan kining RH Bill. Ya, supak ang simbahan Katoliko, doon na ibang mga sektor. Muna nga, nag-imbita ta sa timbagan sa pagtuo, mga speaker, ikatas kauluhan, o gato po mga lokal ng mga speakers na din andam sa pagtuki ng RH Bill o pagbabag sa RH Bill o gato pong ginarespeto Brother Arthur bating sunan ang opinions dato mga uyon o sa nisigutan na gipalakan nga balabnon. Okay? So, diya karon din sa atong studio na dali si Brother Boy Partusa gikan sa CFP pati naghana ang Catholic Defenders din si founding chairman Dudong Balonos, ilhano ko din siya na Dudong Balonos, no? Ilhano kayo na, kaya mo po na isa sa mga nagtabang sa religiosong sektor din sa area sa Mindanao, na si Brother Elias Mahilom, ang presidente usab sa Catholic Defenders, si Brother John Juna, kung din, isa po may naghiya sa tumakig sunan, no? So, tapos si Brother Job Alabastro, dali, may mga batanon yun. Sa Yuga Society, si Brother Paul Maglana, na dinay karon, na bisita na to, first time sa timbangan sa pagturo. Si Brother Diaz, o gikan sa Iglesia ni Cristo, si Brother Elmer Enolba, si Brother Graciano Bumugod, o kuban pa, dito hinganlan din basta kay nag-uban na karon din aron discuss na to kung unsa ning unod sa RH Bill. Ang ayan batang musupak, ang ayan batang muyon. So, dito maglangan makigsuunan, inihigayo na, ato lang mga tag-dispensa nga katong kasabot og Tagalog na inihinay naging paminaw kay Tagalog ang atong speaker karon. So magkinagalog sa kayan mga kapatid, no? So andito na kasama natin, pakinggan natin ilang minuto at mamaya pwede din kayong mag-text mga questions. Meron tayong number dito 0918-832-0283. Yan, okay? So, ito ang ating National Spiritual Director ng Catholic Faith Defenders sa Pilipinas, si Reverend Father Abraham Arganyusa. Sa RH Bill, siya po ay supak, kung sa Bisaya pa Father, no? Supak sa RH Bill. So, pakinggan natin mga kababayan, mga kaibigan, mga tagapakinig, kung ano ba ang laman ng RH Bill, kung bakit itong si Father Abby at ang Iglesia Katolika is against the RH Bill. Father, go ahead. Okay, magandang umaga po sa ating mga tagapakinig at tayo po ay nagpupoy sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng pagkakataon na maipahayag ang aral ng Santa Iglesia concerning the issue of the RH Bill at ano po ang mga kadahilanan kung bakit natin ito tinututulan. Unang-una po, tinututulan natin ang RH Bill dahil sa ating pananampalataya na nakabase sa banal na kasulatan, kung saan sinasabi lang ang bawat tao ay nilikha ayon sa larawan at wangis ng ating Panginoong Diyos. Na mababasa natin dyan sa Genesis chapter 1,
na verse 27 kung saan ang tao ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis at larawan. At pagkatapos ito ay kanyang pinagkalooban ng kanyang banal na espiritu, hinugis mula sa alabok ng lupa, hinugis sa dalawang butas ng ilong. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Man was formed out of the dust of the earth, no, and he breathed unto him the breath of life, and man became a living being. Genesis chapter 2 verse 7. And at the same time, we believe that the human life is sacred. And it is sacred not only during adulthood, but in the entirety of its existence. Nung mula pa lamang sa sinapupunan ng kanyang ina, siya ay banal na pinili na ng ating Panginoong Diyos. Malinaw na malinaw po ang salita ng Diyos na sinabi ng ating Panginoong Diyos sa Jeremiah chapter 1 verse 5. Before I formed you in the belly, I knew you. Before you were born, I sanctified you. Sa ibang translation, I consecrated you a prophet to the nation. To be a prophet to the nation. So, ibig sabihin, bago pa lang siya isilang, nung bumasa sila po nagpalabang ng kanyang ina, tayong lahat ay minahal na ng Diyos, kinilala na ng Diyos, pinili na ng Panginoong Diyos. At pagkatapos ay nalasunin natin ang katawan ng kababaihan para sa ganon, ang kanilang mga supling ay hindi mabuo. So dahil dito, hinahadlangan natin ang kalooban at plano ng ating Panginoong Diyos. Yun pong pagpatay sa bighi ng buhay na nasa sinapupunan o kahit ay nasa katawan pa lamang ng isang lalaki na nakalaan para bumuo ng buhay, no, sa isang babae. Yan ay karubalduman at kalapastangan na sa ating Panginoong Diyos. Ito po'y malinaw na sinasabi dito sa atin sa case of Onan, where dito po sa Genesis chapter 38, verse 9 to 10. No, and Onan knew that the seed should not be his. And it came to pass when he went into his brother's wife, that he spilled it on the ground, lest that he should give seed to his brother. And the thing which he did displeased the Lord. No, wherefore he slew him. So, bakit daw nagalit ang Panginoong Diyos? Hindi lamang sa kanyang intensyon na ayaw niyang magkaroon ng anak sa kanyang kapatid. Nagalit ang Panginoon dahil sa kanyang ginawa, no, concerning what he did. At ano ang kanyang ginawa? Pinatay niya ang binhi ng buhay para hindi magkaanak. Kaya ang pagpatay ng binhi ng buhay is sayangin mo man yan, no, itapon mo man yan sa sahig. O dili kaya inuman mo ng pampatay para sa binhi na yan. Yan ay karumaldumal sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat we believe that the seed of life is sacred. Yan ay banal, kaya dapat natin igalang. At higit pa dito mga kapatid, kung titignan natin yung salita ng Anghel Gabriel, ito po'y tunay na anghel at hindi peking anghel. No? Na nakasaad po dito sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas at walang kaduna-dunang ito'y tunay na anghel, mga kapatid. No? At sinasabi po dito, no, sa Luke chapter 1 verse 15, concerning the forthcoming birth of Saint John the Baptist. Sabi dito, for he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink, and he shall be filled with the Holy Spirit, even from his mother's womb. Sa tiyan para sa sinapupunan pa ng kanyang ina, ang bata, pinupuspos na ng Espiritu Santo. Subalit ang gusto nilang gawin, puspusin ng pills na pampatay sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina. Hindi ba yan ay kalapastangan sa Espiritu ng Panginoon? Hindi ba yan ay kalapastangan sa ating Panginoong Diyos? Yan po'y hindi katanggap-tanggap sa mga Kristiyanong lipunan at sa sibilisasyon ng tao. Kaya nga way back 1934 pababa, lahat ng Christian denominations sa buong daigdig were anti-contraception. Only later on, no, yung iba ay nagsimulang tumanggap na inumpisahan ng mga Anglican na sila na nagpaumpisa ng divorce. And then later on, they legalize pati pornography, pati prostitution, legal sa kanila. Ngayon, nilegalize sila ang abortion, same-sex marriage, no, lahat na.
Dahil nagkarumal-dumal sa ating Panginoong Diyos, they legalize. Kaya hindi ito katanggap-tanggap sa atin. Isa pang mga dahilan, mga kapatid, sinasabi nila na itong RH bill ay magpapaunlad sa atin at sagot sa kahirapan. Kalukuhan po iyon. Ang ating pong pag-unlad ay nakadepende sa ating kasipagan, sa ating business and economic success, having sound economic policies of the government implemented faithfully for the benefit of the people. Hindi po purkit yung mga tao, yung mga kalalakihan, ay sinaksakan ng kondom ang paghita ng kanilang mga hita at ang kanilang mga itlog. Mayaman na ang mahihirap. Sosyal naman ang mga itlog nila. Nakadepende ang pagyaman at pag-unlad ng mahihirap sa kanilang itlog. Hindi po doon. Alam natin na ang poverty is a social problem. No, maraming dahilan kung bakit naghihirap ang mga tao. At ang solusyon dyan ay multi-solusyon. Pero hindi isa dyan yung paghadlang sa pagbuo ng bata. Sapagkat dyan parang sa Psalm 127, sabi, children are heritage from the Lord. Mapalad ang taong maraming sandata, like an arrow from the hands of a warrior. So, blessing para sa atin ang presensya ng mga kabataan. Subalit sinasabi nitong mga paganong prinsipyo na nagpapalukala nitong RH bill na ito, na ang problema daw ng ating lipunan ay dahil sa maraming bata. Kaya dapat hadlangan ang pagkakaroon ng higit pang kabataan. Yan po ay hindi katanggap-tanggap sa mga Kristiyanong pag-iisip. Maraming salamat sa Father Abby. Reaksyon, pangutana o uban pa kung anti-RH bill mo, pwede. Kung pro mo, pwede. Atong gawan na guna si Manigman, Brother Candido Tulong Patulos, ay nagkatagkaroon ng dugang pagdagan sa mga reliyosong grupo dahil sa isla sa Mindanao o ang mga lumad na di agyapon sa Nice Butang Isla. Tumarin Chairman? Pero na ako, pahayag pa sa liwa ko nyo, ako malitok sa kong baba o bila, kay natok magani sa kong pagkibisog karong panahon na pagpamatay. Pumatay? Pero nakulat mga kapulong pamatay dahil ang iyong ipatay ang kinabuhi man. Apa na akong ipatay ang sumos Ginoo, kung sa stressing ko. Pero na gitodlo. Kung kirahan na ang guto mo kang akalisod may pasyon, maram tiningi isgotan sa atong mungulong karon, gikan sa kuluhan, dili na itong pasyon ang kinabuhi. Kaya di yung gimension at Biblia, tayo na tayo ang tagtumanon. Pero kita kay daghagman, wa man tawag to sa sobo sa Ginoo, nalakaw o pagdagan ka mo, o pagkadabala na ako mga ginuwas kaninyo, daghan mo kung anyong kalibutan. At imanan yung kanagatan, kasapaan, kabukiran, kapatagan, o langgaman. Wa may nagpadaghan doon. Kaya ipadaghan doon mga bisyo man. Kaya atong namunuan ng kalibutan na, mga dautan. Pero wag ituban. Yung nga ginawa nga, gamitan nyo ang armas. Ito sa size 3, 18. Wa may gigamit yung armas. Ang gigamit doon, ballpen magpapel. Kaya ang numero sa lasto. Ugisahan sa punyang kasal, patay. Dito, kayo gasto. Sige kang gasto, wala na ito tuman ang iyang kasubuan sa pagdumala siyang mga nilalang. Bata o tigulang, kambok o miwang. Lalong din natin ipahat ang atong kahibalo. Kaya we are given wisdom by the Almighty God to manage the earth. So sa humanity road, ang mga politikong demonyo, sumaya siyang kasubuan, may humanity. Kaya gigutom ang katawhan, pasaylo ako ninyo, gigobot, pero balag dumba, sundalo o pwersa ang programa. Nganong dili man ang teknolohiya ang pumagi sa pagdumala siya mga nilalang. Kung dili ka magutom. Magutom ang katawan, o sa'y tanon, dili na mukaon sa mga lunhang tanong. Mo nang sakit na ang midaghan sa itong mga kaigsunan. So mga yung kong pasaylo, sa mga nagdumala sa itong lungsod o nasod, kay dili na sila i-guidan sa balang gahom sa Espiritu sa Diyos, kundi Espiritu sa usa ka demonyo oras maayo.
Okay. So, kana lang akong mapabot, kay nagtuman ko nga agresibo mo sa pagpasibaw. Kalabi na ta sila pro diri sa Maluta. Ako, andang ko mag-asdang, yan ang butanga, pinali sa Pagdibisog. May adlaw sa nga. Okay. So, Congressman man, naway ipaklaro, ang imong posisyon is against the RH bill. Sobra pas against. Against ko naman. Malang. Malang ko niyo. Okay, so kaya naman kay Sunan, si Founding Chairman na kandidato against the RH bill, Brother Alto. Bato kuha na reaksyon ang kuha na ang pro-RH bill, ang Iglesia ni Cristo. Yes, si Brother Elmer Inolba. Pwede ka mamatakan, pwede kong gawakan ka reaksyon ng Padre. Sangayon doon sa Genesis 1:26, City, Oh. na nilalang ng Diyos na kalarawan ang tao. At sinabi doon sa 28, ang sabi doon sa dating salin, kayo magpakalanakin at yung kalatan ng lupa at inyong supilin. Doon natin supilin doon. Sangayon po ba kayo, Brad? Hindi na ako magsabi ng Father. Si bawal sa amin magsabi ng Father, Matthew 23, maybe. Okay. Brother, na kailangan kung dumami na po ang populasyon, kailangan pong supilin ayon sa 1:28 ng Genesis ng salin ng King James Version. At sa Gideon International, magbasa natin, go to the world and multiply and subdue it. At ayaw naman, sa kahulugan doon, pipigin o supilin kung dumami ng populasyon. At kung saan-ayon po kayo, ganawin ang tanong ko, at kung saan-ayon po kayo dito sa sabing supilin, ano naman ang pamaraan ninyo upang masupil ang dumaraming populasyon? Anong paraan? Sa family planning na ginagawa ng inyong simbahan para matupad itong pagsupil na kautusan din ng Diyos at inyong supilin at mababasa talaga yan. Okay. Okay. Maraming salamat. Una po, meron tayong dapat liwanakin. So, go forth and multiply and subdue the earth. So, yung salitang supilin dyan, hindi ibig sabihin yan lakastanganin o wasakin ang daigdig. It is not stated or destroy it, but rather be a steward of it, control it. And of course, because it is the Lord is the owner, He is the creator. We are not the creator, we are not the owners. And therefore, we are only mere stewards of creation. And therefore, when every time we control it, we are managing it according to the will of the Lord. And therefore, it is our duty to improve it. Now, taking contraception is not managing it for the good, but it is destructive. Pinapatay mo ang binhi ng buhay. Sinasabi na nga nakarubal-dubal yan sa Panginoon. No dahil nila sa kagaya ni Ona, na pinatay din yung binhi ng buhay, nagamit ang Panginoong Diyos. So ngayon, bakit natin sasabihin na ayon sa kalooban ng Panginoon, napatayin natin ang mga binhi ng buhay? Ikalawa, hindi sa sinasabi na madami na ngayon ang tao. Gaano ba kadami dapat ang populasyon ng tao para sabihin natin tama na ang bilang na ito? Sino ang magsasabi? Saan sa Biblia nakasaad na yung populasyon natin ngayon is already enough at dapat natin pigilan ang pagbuo pa ng buhay? Ang Santa Iglesia, hindi tinuturukan yung mga tao na gumawa ng bata. Kaya nga, that is the reason why we are against premarital sex. We are teaching young people not to indulge in premarital sex by showing them and teaching them the virtue of purity, chastity, virginity. And on the part naman ng married couples, nagkakasal tayo, hindi naman tayo anti-marriage, tinuturuan natin sila maging faithful sa isa't isa. No? At higit sa lahat, they should also practice self-control. So kasi ang pagbanasa ng tao, katulad ng ating desire to eat, to sleep, it can be controlled naturally. Kinakailangan lamang ng disiplina sa sarili. Ngayon, so hinggil dito sa populasyon ng tao, ang ating Panginoong Diyos ang magdedetermina ng tamang populasyon. Bakit natin sasabihin na 100 million lang dapat ang Pilipinos pagkatapos ang China pwedeng 1 billion ang mga inche? Bakit tayo ay 100 million lang ang mga Brazilian kinakailangan ay 200 million? Nasaan sa banal na kasulatan ang ganyang uri ng pag-iisip? Ibig sabihin, lumalagpas sila sa nakasulat sa banal na kasulatan. Nagbibigay ng limitasyon
sa grasya pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Okay. Before siya naman. Okay. Ilang kumakatagugaon sa sugog Japon mando sa Ginoo pahinomdom. Kaya karong adlaw, gipapili ta. Dili gapon, dili ugma. Pagpili ka mo sa upat ka kid, kinabuhi, kalaglagan, kamatayon, kauswagan. Nga kung sa may ipili ron sa mga politiko, kamuray na sayon. Kay white intelligence pan o calamity pan, eksipurasyo. Pero tungod sa ang sugo, naningkamot yun ko, mulambo ang tao pinagi sa kinabuhi o kauswagan sa pagtikat siya may nalalang. Di nga bali, o maglungtong-lumbong ta, basta busog ka tungtihan, uway kagugot, uway kaguliyang. Kaya karong panahon na, ang kalinaw, gitulak-tulak. Pero sa kalisod, ang kalinaw, tas binteryo. Kaya walang ko. Okay, listen this. So, may dubang pumutana si Juan. Iglesia ni Cristo. Dito po ako magtatanong, brother, sa ni Apostol Pablo. Sa unang Corinto City 5, ganito ang sinasabi. Huwag kayong magkait sa isa't isa, malibang pagkasunduan ninyong huwag munang magsiping upang mag-ukol kayo ng panahon sa pananalangin. Pagkatapos, magsiping uli kayo upang hindi kayo matukso ni Satanas dahil sa hindi kayo makapagpigil. Ang tanong ko po, sabi mo kanina, kailangan ng self-control. Kaya meron kayong method na yung method ninyo, yung natural. Hindi po ba yung natural method na yun? Labag sa kautusan ng mga apostol. Nang sabi, huwag kayong magkait na magsiping na mag-asawa. Meron kondisyon sa pananalangin na kung magkasundo kayo. Magsiping uli kayo. So, para hindi kayo tuksoy ni Satanas. Hindi ko ba labag ang itong method na ginagawa ng simbahan ninyo sa kautusan ng mga apostol? Yan ang po ang patanong ko po. Okay. Salamat. Okay. Unang-una po, walang sinasabi dyan na pwedeng gumamit ng contraceptives at pwedeng patayin ang binhi ng buhay. No? Ang sinasabi dyan ni San Pablo, unang-una sa lahat, kinakailangan yung bawat Kristiyano may oras ng paglilingkod at pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Kaya nasabi niya yan sa ibang talata, I want you to be like I am. Ano siya? Celebrate siya, walang asawa si San Pablo. Hindi naman po kagaya ng ibang mga naglatag ng relihiyon na may asawa o maraming anak. Si San Pablo po, katulad ko yan na walang asawa. No? Subalit ganun pa ba na sinasabi niya ni San Pablo, kapag hindi kayo makapagpigil, mag-asawa kayo. Ang solusyon, kung hindi mo kayang manatiling celibate, you get married. And in fact, yan ang solusyon ng Santa Iglesia. Yung mga hindi kayang gawin ang ginawa namin na iwanan ang pag-aasawa para sa pagpapahayag ng salita ng Diyos at paglilingkod sa kaharian ng Diyos, mag-asawa sila. Kaya many of our CFD members are married. Subalit ganun pa ba, isa rin na sinasabi, hindi lamang yan, ang sinasabi dyan, kung tayo mananalangin at maglilingkod sa Panginoon, kasama dyan yung pagpipigil sa sarili, mag-usap sila, wag mo nang magsiping. Ngayon, hindi ba, yung hindi mo na pagsisiping, para sa ganon ay hindi dumami ang anak, at higit sa lahat ay hindi magkasala. Yan ay isa ring paraan ng paglilingkod sa Panginoon. Imbis na patayin nila yung binhi ng buhay sa pamamagitan ng paglalason nito, o kaya sa pamamagitan ng pagsusuot ng kondom, kung saan itatapon mo, no, yung kasama ng kondom, yung binhi ng buhay, na kanaya ng ginawa ni Onan, ay ano ang gagawin ninyo? No? Kayo ay hindi mag-uusap, hindi muna magsiping. So, ayan ay pagtupad sa kalooban ng Panginoon. Wala kayong nilalapastangan at hindi ninyo sinisira ang kamalanan ng buhay na taglay-taglay ng binhi ng buhay. Kaya yung mga talatang iyan ay sumusuporta sa posisyon ng Iglesia Katolika at walang nagsasabi dyan na pwedeng i-condomize, na pwedeng lasunin ng mga pildoras ang binhi ng buhay. Okay, so may dugtong pa si Kuya Chairman, Brother Bruno Manolos, Brother Kid. Okay. Chairman? Naglibog
akong pag-isusi. Ah. Kay nga naman yung apos man ang Iglesia ng Cristo. Aha. So ngayon mga pastor nagminyo man. Tala, nanganak man sila. Nga pare, wa man may pamilya, wa man nanganak. Nga naman, nga, Antay. wa man magkatok na. Dumaw. So dapat yung taning matong buhaton karon kay mga lagad man ta, sumasa ang kabubuton, mag-usap ta kung sa buhaton lagangon, nga dili po na to babagan ang iyang kasuguan. Aha. Pero ang utlaga kung sa baluganan, ang Iglesia, na kinsa mong Kristuhan ang ginagaran. Ang Ginoo, Jesus, maumang karon ang nagbalog sa bando sa amahan. Ah. So, hindi napunta nga inyo kong pasaloon. Si Dumalig Chairman, Brother Candido Dudong Paloros. Diba? Una na lahat na gawin ang turo. Wala na itong basaho. Tatong server ka. May buntag, Brother Arthur o Bro Kid. O mga bisita di sa timbangan sa pagtuo. Ang iyang gisulti, ang RH bill, supak ko anak. So against siya sa RH bill. Kaya mauna ang sinugdan sa korupsyon. Milyon-milyon ang budget. Ana, para sa kondom. Kondom ba di ay kinahanglan sa mga tao? Karon, trabaho o edukasyon sa mga kabataan dapat unahon sa mga congressman o mga senador. O, dili buko, taxi driver dahil ko. Taxi driver dahil ko. Naminaw ko karon, nagbiyahe. Brad Arthur o Brad Kid. Okay. Yes, may I react on that. Unang-una po, isa pa sa tututulan natin dito, ngayon pong mga panahon ito, yan pong mga condoms and pills na yan, available na sa market, pwedeng bilihin sa mga drugstores. Bakit? Ano yung pinagpipilitan nila dito sa RH bill? Gusto ng gobyerno, pera ng gobyerno, taxes natin ang gagamitin na pambili ng condoms and pills. Yung pera ng bayan na dapat pampagawa ng paaralan, na dapat pampagawa ng mga kalsada, na dapat pampagawa ng mga ospital, na pambayad sa mga doktor at pambili ng mga pangangailangan ng gobyerno at ng taong bayan. Kulang ang classrooms, kulang ang mga ospital ng gobyerno. Gagastusin ang pera yun, hindi lang milyon kapatid. Millions! And thereby dollars ipambibili ng kondom. So kapag ang isang tao halimbawa, may kabit siya at gusto niyang gamitan ng kondom, no? Gusto niyang sipigan every Monday. Gobyerno, paano po provide sa kanya? Para sa kanyang kahalayan? Paano kung meron po siyang kabit number 2? Okay ba? Tuesday. Government na naman na puprovide ng condom and pills. Ibig sabihin na government is supporting the sinfulness and lustful people. Hindi katungkulan ng gobyerno na tustusan ang kahalayan talapastangadan sa laman ng tao. Kaya dapat niyang ibigay basic necessities. Kung sinabi ba sa atin ng gobyerno, lahat po ng bahay, bibigyan ng isang lata ng gatas every week. May lahat tayo, magpupunay sa Panginoong Diyos. Gatas yung binibigay Hindi naman kondom at hindi naman pills. Kung sinabi pa na lahat tayo, kada bahay, mayroong 1 kilong bigas kada linggo. Magpupuli tayong lahat, magsasaya tayo, napakabait ng gobyerno. Paano yan nakakatawid ng gutom? Kondom, makakain mo kayang kondom. Hindi. At anong ginagawa niyan sa kababaihan? Ang mga babae, imbis na igalang, ay ginagawang parausan ng kanilang nangnanasa sa laman. Dahil ayaw, mabuo ang buhay, gusto lang makapagparaos ng init ng kanilang katawan. Okay. So mga kaigsunan, kauban gihapon na to. Kanayon si Father Abraham Arganyosa, wilon sa pangalan na Father Abi. So pwede ninyo sa Facebook ninyo, no? Abraham. Yes. Yan, pwede siya sa Facebook sa Father Arto. Nakisali sa debate dyan, no? Ano mga usapin tungkol sa Brother Jan Juna? Jan Juna? Itong ihatag, gusto lang kong react itong gibasa sa Iglesia ni Cristo, gibasa sa 1 Corinto 7. Kung imo ning basahon din with the guidance of the Holy Spirit, ang iyang interpretation, in pabor man tunta ang letter of St. Paul sa
gingon simbahan. Tanawa diri ha, basta akong Tagalog man eh. Oo. Pero 15 na akong Tagalog, balik pa yung isa. Pero support, kamu pa mo yung sustainer, di ba? Walang Huwag kayong mag-hit sa isa't isa. Ang nasabi dito, tinutuko yung couple. So, sinasabi dito, malibang pagkasunduan ninyo na huwag munang magsiping o huwag magtalik upang maukol ninyo ang panahon sa panalangin at pagkatapos magsiping na ulit kayo upang hindi kayo matukso ni Satanas dahil sa hindi ninyo pagpipigil. So, pasabot din it will there will explain by St. Paul na mayroong control. Ang sinasabi ng simbahan, control. Hindi yung walang control. Dahil tayo walang control, ginamitan natin ng artificial birth control, ginamitan natin ng condom dahil wala tayong control. Ang sabi ng Diyos, control dito. O, pagkatapos niyan, kasi ang tao, ang babae, mayroon naman niyang tinatawag na period na hindi siya mabubuntis. Yan ang binigay ng Panginoon. Bakit hindi sundin yan? Dahil tayo gustong paano lang, yung pa-easy-easy lang. Hindi tayo committed sa responsibility bilang ginawa ng Diyos. Mayroon tayong responsibility. Ang tinatawag nilang RH bill, ano yan, tinatawag nating evil of the society. It will affect the morality of a person, especially tayong mga Kristiyano. At hindi dapat natin payagan yan. Okay, so dagang salamat, Brother John. Reaction ka, Kumain Chairman? Nalang ko'y murag kuwan. Awareness and concern as ginikanan sa mga ginikanan. Kay sunan. Kay tama gutong istoryahan ganitong kundo. Kung pwede lang ato lang sumugon ang processing niya na. Kay Loy yan ang mga anak na estudyante. Ang mga estudyante kasagaran karon pulas maayo. Na-require mag-bikini open, magturo-turo, ginagamit ang kondom. Musugot na mong mga ginikanan. Especially father, kaya wag mo kayo anak. Lagi nag-isot at pagpatubok mo patako sila. Kunya mo na may tabo sila. Bikini open, nagturo-turo. Musugot mo niya na, kalaban ta. Lalagi na ko ang muson. Ang busa ang kinaya. Ano ang kinabuhi. Basta, mga kinaya akong eksperyensya. Kagikan ko, sa laing nasod, di lang mo sa asa, sa akong trip, sila kabuhan, pero lima rakwad lang uli ko, nakonsensya ko. Kaya nga itong sunang Pilipino, maoy nagbikini upi, nagturo-turo, niuli ko. O sa akong pagbalik, muna akong katarungan, karon kay luoy kayo mga estudyante, ilabi na karong panahon na. Kaya nag-research ko karon sa mga eskwelahan, luoy kayong ginikanan. Mo graduate, o sakit. Nga rin siya nga na ito po ron. Tambala sa tanan. So, kiring tanan, nagagad yun sa itong panagkamo at ang panagdiusa. Mula sa rebellion, again, the will of God. Dili itong kanang sinisangkit ni Father ka gobyerno, ang tinulang gobyerno ang katawan. Dili ang mga politiko. Sila karoon ang silbig mo alagad sa katawan. Nga mahay mong people servant. Pero sa man ka ng mga politiko, puras maayo. Walay political will. Walay good governance. So, self-sustaining community. Gira o bomba o bala. Sukat ba ka? Napay kondom o aid. So, kayo ano okay? Okay, salamat sa Minsan kanito kalunos. Any reaction, Father? Gusto na sunugin yung banta ng kondom. Yes, let them prefer the fuel. I will be the one to ignite the fire. Ang reaction sa sinabi ni Brother, na ang ating Panginoong Diyos nagbigay ng natural process sa katawan ng tao, lalo na sa katawan ng ating kababaihan. Saan may mga season na siya ay infertile. At dahil noon maaaring gamitin iyon bilang regalo ng Panginoon para magawa ang
pagsisiping sa mga panahong iyon na hindi mabubuo ang bata. Ayan ay regalo ng Panginoon, natural process yan. Hindi kinakailangan binigin at hindi kinakailangan gumastos ng gobyerno. Subalit, bakit hindi nila yan pinatutupad? They are not after actually sa population control. They are after the funds promised by the agencies, no, by the multinational companies producing the condoms, na kapag yan ay in-approve ninyo sa inyong bansa, bibili kayo sa amin ng mga product na kami yung gumawa, bibigyan namin kayo ng milyon-milyon matagako na mga health funds, AIDS funds, etc. Kaya dyan natin makikita, no, yung sinasabi nila, ito'y para sa kahirapan, ito'y para sa pagtulong sa mga kababaihan. Hindi po totoo yun kasi ang lahat ng provision na yan nakalagay na sa Magna Carta for Women. Ang talagang goal nila dyan, makuha yung pundong pinangangako, pera, ang pinaglalaban nila. Kaya dahil dyan, supported sila ng mga different agencies from abroad. At alam naman natin na yung mga agencies na yan, they were also the one leading, for the promulgation ng abortion at ng legalization ng abortion sa kanilang mga bansa. Sinasabi nila na hindi daw sila they are not in favor of abortion. Eh bakit mo susuportahan yung mga grupo na pabor sa abortion? Alam mo na sila pro-abortion kagaya ng Obama government na 3rd month of pregnancy, 4th month of pregnancy, pwede pa kita-abort. Pagkatapos, i-apply mo pa dito sa atin. Hindi yung katanggap-tanggap. And at the same time, ito po mga kapatid, yan pong term na reproductive health in international parlance, in United Nations terminology, ang definition yan, abortion. Kaya yan ay hindi katanggap-tanggap sa ating pananampalataya at sa ating kulturang Pilipino. Okay, so Brother Kid, reaction, ako na okay, gikan siya sa misya ni Gidon Yudim, no? Na dili sa muto Kristo, pero kabahin siya sa social reproductive I am willing to discuss things with the Reverend Pastor in Hebrew. Abay na ni issue karon nga gipahayag, no? Wala ko'y ginatikan sa side. Ang ako ni Dapitan, wala ko'y kapaguran. Ang ako ni Kamuran ang nakasakot. Na sa akong doktor, ang tanang mga nga magtabo sa kalibutan, ang pagbuot sa makagawom, kaya itong sundon. Ang pagbuot, dili ang pagbuot sa tao. Namay, ang pagbuot sa makagawom nga, bisa kung saan mo, bisa magminyo ka, digig ka mga anak. Di ba? Naapoy mga anak, pero isa lang kabuo. So kung sa main street, menstruation, naapoy, nagkutong na digig, mga bisa kung saan kutong mga anak bang yun. So, ang ako diha, ang atong kuwata sunod, ang pagpuon sa magagahom. Sa sinugdan bitaw, ang pagpuon sa magagahom, isugo man sa itan nga, go to the world, and replenish the earth. Pero manong wala man natuman man na? Wala, isulti lang na sa panahon niya dahil sa wapas siya dahil magpakasala. Pero sa diyan na kasala na siya dahil wala na matuman ang go to the world and replenish the earth. Kusa ang mintungan na yung akong hibaluan, na naingunhan yung atong trahong karon, tungod sa kasalanan. Tungod sa sala, o tungod sa mga tao, nga wag mga lagad sa pagahong, nangalagad sa dili tinuod. So, ano antay ka o bro ka? Wala siya. Wala ko yung ang pagbuot sa pagahong na atong sa tinuod na makagahong. Okay, hindi ka ng Iso Kristo nga di tinuod. Sa issue between good and evil, life and death, there is no middle ground. You must choose. Are you for life or are you for death? So kaya ang simbahan Katoliko, hindi po lukewarm. Hindi sana sa lamig, sana sa init. We say that, for me and for my house, we shall serve the Lord.
Sabi nila, piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay sa lupain. Yan ang pagpapala ng mga choose life over death. Kaya yan po hindi pumipili between good and evil. Yan po ay masama. Ay ito po sinasabi ng ating Panginoong Diyos. Dito po sa Book of Revelation, chapter 3, verse 14 and 15. And to the angel of the church of the Laodiceans write, these things saith the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. I know thy works, and thou art neither cold nor hot. I would thou wert cold or hot, so that when thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Isusuka kita. Itatapon kita sa labas ng aking bibig. Sapagkat hindi ka mainit. O malamig. Hindi ka pumipili. Na kung ano yung tama. Laban sa kasawa. Kung ano yung kabutihan. At kung ano yung kasamaan. Ano ba ang ibig sabihin ng salitang good? What is good? Ang good ay ang lahat ng bagay that is life-giving, life-enhancing, life-promoting, life-defending. Ano ang bagay na masama? Kapag yan ay nakakasakit ng buhay, humahadlang sa buhay, pumapatay sa buhay, makakasakit sa buhay, masama yan. Pagkatapos papatayin mo yung binhit ng buhay, yan po ay talagang masama. Kaya kasabi na kaya kasi unang pinatay. Hindi naman tayo pinapatay ngayon ng Diyos physically, but it will be a spiritual death. It will be a danger for our soul. Kaya para po sa ating simbahang Katoliko, malinaw ang desisyon natin. We proclaim and defend the gospel of life. Ay, Karikid, murag mapupos naman ang